Nang marinig ni Lola Astring ang naging istorya ng kanyang asawa, ay hindi nito maiwasang mag-alala sa ginawa ni Dario. Alam kasi noon ni Lola Astring na hindi mapaminsala ang mga suduklon, gawa ng palagi nitong iniisip ang katahimikan ng kanilang angkan. Naku Dario, ba't naman kasi sinugod mo ang mga suduklon? Hindi mo ba naisip na makapangyarihan ng mga yan? Sa susunod bago ka gumawa ng hakbang, sumangguni ka muna sa akin ha. Alam mo namang mas marami akong alam sa'yo pagdating sa iba't ibang uri ng nilalang. Wika ni Lola Astring. Pasensya ka na Astring ha. Akala ko kasi mga demonyong lahi na naman ng mga aswang ang may-ari ng pabrika eh. Sagot naman ni Dario. Matapos nilang makapag-usap, pinili ni Daryong mag-ayos ng kanyang sarili upang mapaghandaan ang kanyang trabaho noong mismong araw. Sa paglipas pa ng ilang araw, ay naging mas malapit na sila Dario at ang angkan nila Baromeo. Ang buong akala nila noon ay mamumuhay na sila ng payapa sa Olutanga. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, napapalapit na pala ang isa nilang nakakatakot na kalaban. Isang araw, habang naglalakad sila Dario sa baryo, ay bigla silang nakasilay ng isang dayo na merong talukbong sa ulo. Nakakubli ang mga mata nito at tanging ang ilong at bibig lamang ang nakikita nila Dario. Sa pagramdam ni Dario sa dayong yon, ay wala naman siyang nararamdamang kakaiba. Ang pisikal at espiritual na aspeto kasi ng dayo ay halos walang pinagkaiba sa isang ordinaryong tao. Dario, may nararamdaman ka ba? Tanong ni Baromeo. Wala naman pero pakiramdam ko sa lalaking yon ay kakaiba. Hindi man ito nararamdaman ng aking sarili pero patuloy na sinasabi sa akin ng aking isipan na mapanganib ang taong yon. Sagot naman ni Dario. Kasabay ng pag-uwika ni Dario ay ang pagharap sa kanila ng dayo. Habang dahan-dahan itong ngumingiti, doon ay nasilayan nila ang matatalas nitong mga pangil na halos kaparehas lamang ng pangil ng tao. Ilang minuto pa ang lumipas, pinili nitong tumalikod at dali-daling naglakad papalayo. Matapos nila itong masilayan, ay pinili na lamang nila itong ipagsawalang bahala sa kadahilanang maaaring nagkataon lang ang lahat ng yon. Ayaw na din noon mag-isip ni Dario ng masama sa ibang tao upang hindi na maulit ang labanang naganap sa pagitan ng kanyang angkan at sa angkan ni Baromeo. Sa paglipas pa ng ilang araw, doon na unti-unting nararamdaman nila Baromeo ang pagbabago ng buong paligid. Hanggang sa dumating ang isang araw na mismong ang dayong yon ang bumisita sa kanilang pabrika. Nagkataon namang naroon noon si Dario kung kaya't nagawa nila itong kumprontahin at lapitan. Ginoo, ano ang kailangan mo? Tanong dito ni Dario. Wala akong kailangan. Mabilis ang sagot ng lalaki habang nagmamasid sa paligid. Nang masipat ni Dario na hindi nagbabago ang kasuotan nito, ay doon na siya nakaramdam ng kakaiba sa lalaki. Sa paglapit naman noon ni Baromeo, ay dali-dali ring iniwan ng dayo ang kinaroroonan ni Dario. Animoy wala itong interes sa kanyang makipag-usap na para bang meron itong hinahanap na tao. Paglapit ng dayong yon kay Baromeo, ay agaran din naman ng pagwika nito ng, "Narito ako para ilahad sa iyo ang pasya ng mga nakakataas na dalakidnon sa inyong angkan. Bumalik na kayo sa orihinal ninyong pinanggalingan upang hindi na tayo magkaroon pa ng hindi pagkakaintindihan."
Kasabay ng pag-wika nito ay doon na pagtanto ni Dario na hindi ordinaryo ang nilalang na yon. Walang sabi-sabi ay dali-dali niyang nilapitan si Baromeo upang palakasin ang loob nito. At bakit? Anong gagawin niyo sa aking mga kaibigan? Kung hindi lang naman para sa kabutihan ang inyong gagawin, ay maaari ko itong pagbawalan. Kaya naming makipagpatayan sa mga dalakit nun, kung yon ang kanilang nais at karapat dapat na gawin. Nanggigigil na wika ni Dario. Talaga ba? At bakit? Ano ang magagawa ng angka ng mga gabunan sa nakakataas na uri ng mga dalakit nun? Para lamang kayong insektong aming pipisakin kapag ito ay ninais namin. Sabihin mo, gabunan, digmaan ba talaga ang nais mo? O mapayapang pagsunod sa aming kagustuhan? Sagot naman ng lalaki. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtaas nito ng kanyang talukpong na siyang naging sanhi upang masilayan nila Dario ang naninilaw nitong mga mata. Doon din nila nakita ang matutulis nitong mga tenga at malaabong balat. Sa pagkakataong yon ay halos hindi mapigilan nila Daryong makaramdam ng takot sa wangis ng lalaki. Ilang minuto pa ang lumipas at sumagot naman si Dario ng, "Huwag kayong pakakampante, Ginoo. Dahil meron din kaming kayang gawin na hindi ninyo sukat akalain. Kung ang mapayapang paanyaya mo ay kapalit ang buhay ng aking mga kaibigan, ay mas mabuti pang iyon na tong kalimutan. Hindi ko hahayaang ubusin niyo pa ang natitirang lahi ng mga suduklon na nandito sa aming lugar." Kasabay ng pag-wika noon ni Dario ay ang pagtalikod naman ng lalaki habang dahan-dahang ibinabalik ang kanyang talukbong. Sa paglakad nito papalayo sa kanilang kinaroroonan ay panay naman ang pagtawa nito na para bang biro lamang sa kanya ang babalang binitawan ni Dario. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakalayo sa kanilang kinaroroonan ang inaakala nilang dalakit nun. Halos wala silang naisip na iba noon kung hindi ang kaisa ito ng mga engkantong humahabol sa angka nila Baromeo. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, ay pinili ni Daryong magpaalam kay Lola Astring upang bantayan ang pabrikang tinitirhan ng kanyang kaibigan. Di naman ito nagawang tumutol sa kadahilan ng alam niya na importante ang lakad ng kanyang asawa. "Dario, kapag nalagay kayo sa peligro, tawagin mo lamang ako sa iyong isipan. Mag-iingat ka, ha? At huwag kang kampante sa lugar na iyong kinaroroonan." Wika ni Lola Astring. Nang marinig ito ni Dario, ay ngumiti lang naman ito at nagpasalamat sa kanyang asawa. Bago siya tuluyang tumungo sa pabrika, ay pinili niyang magpasama sa kanyang mga gabunang mandirigma upang maging handa sa mga maaaring mangyari. Sa paglipas ng oras ng kanilang pagbabantay sa lugar, ay wala namang nangyaring kakaiba. Nang mapagtanto nilang walang mangyayaring kakaiba noong mismong gabi, ay pinili ni Daryong magpaalam na kay Baromeo at sa pangkat nito. Sa paglipas pa ng ilang araw, ay patuloy ang ginagawang pagbabantay ng angka nila Dario. Ngunit sa ginagawa nilang pagbabantay noon, ay naging bigo silang makaramdam ng mga nilalang na umaaligid sa paligid. Sa loob ng ilang linggo, ay wala namang nangyaring kakaiba, kung kaya't naging panatag silang hindi nababalik ang mga dalakit noon. Hanggang sa sumapit ang huling Biyernes ng buwan, ay doon na nga naganap ang mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Isang gabi, habang nagpapahinga sila Dario ay bigla silang nakarinig ng kanyang asawa
ng mga pagsigaw sa labas ng kanilang bakuran. Pamilyar kay Dario ang boses na yon, kung kaya't pinili niya itong pagbuksan nang sa gayoy malaman niya ang kailangan nito sa kanila. Dario! Tulong! Dario! Nasa panganib sila, Ginoong Baromeo! Dario! Sigaw ng lalaki. Kasabay ng pagbukas ni Dario ng kanilang pinto ay ang pagrinig niya ng mga katagang yon. Nang marinig niya ang pangalan ng kanyang matalik na kaibigan, ay wala na siyang pagdadalawang isip na kumaripas ng takbo patungo ng pabrika. Hindi niya noon pinili pang pasamahin si Lola Astring sa kadahilan ng masyado ng malaki ang sanggol nito sa kanyang sinapupunan. Sa paglayo niya sa kanilang tahanan ay ang pagsunod naman ng isang tagapagbantay na suduklon sa kanyang likuran. Habang sila ay tumatakbo ay panay naman ang pagwika nito tungkol sa mga nangyayari. Ayon sa suduklon, nakasalukuyang nakikipaglaban noon sila Baromeo sa isang maninikil na pinag-utusan ng mga dalakit nun. Nang marinig ito ni Dario ay halos hindi niya maiwasang kabahan para sa kaligtasan ng kanyang mga kaibigan. Alam niya kasing malalakas ang mga maninikil na engkanto gawa ng meron itong mga dugo ng mga engkantong eksperto sa kahit na anong uri ng kombate at nagtataglay ito ng mga aral na hindi pa natutuklasan ng mga tao. Alam niya ding nanggaling ito sa mga sinaunang tribo ng mga engkanto dahil sa minsan na itong nabanggit sa kanya ni Lola Astring. Ayon sa kanyang asawa, na ang mga maninikil ay ang mga inuutusan ng mga maharlikang engkanto upang patayin ang mga nilalang na kanilang kinasusuklaman. Sa loob ng ilang libong taon, wala pang nakagawang pumatay ng maninikil, gawa ng pangatlo ito sa mga nangingibabaw na nilalang sa lahat ng uri. Nakadepende din ang puwersa ng mga pinapatay ng mga maharlikang engkanto sa bilang ng mga maninikil na pinag-utusan ng mga ito. Kapag nasa bilang ng 3 ang maninikil na tumutugis sa isang tao, ay masasabing hindi din ordinaryo ang kanilang balak na papatayin. Dagdag pa ni Pio Carpio na noong kabataan pa ni Ginang Sedes ay halos ipatugis ito ng mga demonyo sa 20 maninikil na kanilang kilala sa mundo ng mga engkanto. Ngunit ang lahat ng maninikil na napag-utusan ng mga ito ay hindi na nakabalik ng buhay dahil sa wala silang kakayahan upang paslangin ang naging pundasyon ng lahat ng uri ng manggagamot sa mundo ng mga tao. Paglalarawan ni Pio Carpio sa mga maninikil ay meron itong mapuputing buhok sa kanyang buong katawan, malapusa na pagmumuka at naninilaw na mga mata. Mahilig din itong magsuot ng kulay pula na siyang nagkukubli sa kanila sa lalim ng gabi. Kapag suot-suot nila noon ang kanilang kasuotan, ay magmumukha silang isang ordinaryong nilalang sa kahit anong aspeto. Maihahalin tulad din noon ang kanilang mga kasuotan bilang isang mahiwagang gamit na pinanday ng mga dalubhasang engkanto na nasa panig ng kaliwa. Ang kadalasang sandata ng mga ito ay kilala natin ngayon sa tawag na panabas, barong at pira. Kalimitang ikinukubli nila ito sa likod ng kanilang mga kasuotan upang hindi ito agarang masipat ng kanilang mga biktima. Sabi-sabi din noon ng mga matatandang albularyo na kapag nag-umpisa ng lumakad ang mga maninikil ay hindi nasisikatan ng araw ang kahit na anong uri ng nilalang na kanilang tinutugis. Dagdag pa ni Pio Carpio na nasa hanay din ng lahi ng mga sudak ang mga maninikil na naninirahan sa mundo ng mga engkanto. Iisang tribo lamang ang pinanggalingan ng mga ito na walang kinikilalang uri ng kahit na anong nilalang. Kagaya din ng mga maninikil na umaklas ng digmaan sa mga engkantong dalakit nun
kung iyon ay hindi na talaga maiiwasan. Nagagawa lamang pasunodin ang mga maninikil kung makakaya ng isang nilalang ang hinahangad nilang kabayaran para sa kanilang serbisyo. Minsan na ding naikwento ni Lola Astring ang tungkol sa digmaang kinasangkutan ng kanilang mga ninuno laban sa mga sinaunang lahi ng mga maninikil. Napakatindi ng naging digmaan noon ng dalawang panig na halos mawasak na ang lahat ng nilalang na nasa paligid ng kagubatan na kinaroroonan ng mga ninuno ni Lola Astring. Balik tayo sa kwento. Ilang minuto lamang ang lumipas, tuluyan na ngang narating nila Dario ang kinaroroonan ng pabrika. Sa pagsilay nila sa lugar, doon nila nasipat ang mga suduklong nakikipaglaban sa isang nilalang na halos hindi makayang habulin ng kanilang mga paningin. Sa bawat paglitaw kasi nito sa mga damuhan, ay bigla rin itong nawawala ng sa hindi malamang kadahilanan. Doon na din nakumpirma ni Dario ang kakaibang kasuotan ng nilalang na yon habang nakikipaglaban ito sa panig nila Barromeo. Matapos masilayan nila Dario ang kalaban ng kanilang mga kaibigan, ay pinili ng kanyang pangkat na ito ay bigyang tulong. Ang ginawa naman noon nila Barromeo ay paikutan sila Dario ng kanilang mga ilusyong kawangis upang hindi sila basta-bastang maatake ng maninikil. Miyong! Ayos lang ba kayo? Sigaw ni Dario habang ito ay tumatakbo. Paglapit niya sa kanyang kaibigan, ay dali-dali rin naman nila itong pinaikutan sa kadahilanang alam nilang yon ang punterya ng kanilang kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang lumitaw ang maninikil di kalayuan sa kanilang kinatatayuan. Panayang pagtawa nito na parabang mas lalo pa itong nasasabik sa magaganap na laban. At ano ang magagawa ng isang gabunan sa katulad kong tagahatol ng mga nilalang? Wika ng maninikil habang hinahawakan nito ang kanyang mahabang balahibo sa kanyang labi. Kasabay ng pagwika ng nilalang na yon ay ang kaswal nitong paglakad patungo sa kinaroroonan nila Dario. Kitang-kita din nila noon ang daladala nitong pira na halos nakakasugat ang talim kung ito ay sisipatin. Nang masipat nila Dario na magkabilaan ang sandata nito, ay pinili nilang doblehin pa ang kanilang pag-iingat dahil sa peligrong kanilang kinakaharap. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakalapit ang maninikil sa pangkat nila Dario. Panayang pagngisi nito habang nakatitig ang napakadilaw nitong mga mata. Sige, bibigyan ko kayo ng pagkakataon upang maipagpatuloy ang inyong mga walang kwentang buhay. Ang tangi nyo lamang gagawin ay sundin ang aking nais upang maiwasan natin ang pagdanak ng dugo sa lupa na inyong kinatatayuan. Simple lang ang gagawin nyo. Ibigay nyo sa akin ang pinuno ng mga suduklon at aalis ako sa lugar na ito ng payapa. Ngunit, kung patuloy pa rin kayong magmamatigas, wala na akong magagawa kung hindi ang lipuling kayo sa lupang inyong kinatatayuan. Pag-isipan nyo ng mabuti ang inyong magiging desisyon dahil yan ang magiging tadhana ng inyong mga buhay. Dagdag pa ng maninikil. Nang marinig ito nila Dario, ay pinili nitong manahimik habang patuloy na nakatitig sa kanilang kalaban. Kahit papaano, malaki-laki pa rin ang tiwala ng mga gabunang mandirigma sa kanilang pinuno dahil sa alam nila ang kalibre nitong taglay. Alam din nilang hindi si Dario ang uri ng taong nagpapadalos-dalos ng desisyon na siyang maglalagay sa alanganing sitwasyon sa kanyang pangkat. Habang patuloy itong pinag-iisipan ni Dario, ay pinili naman ng maninikil na umupo sa kanilang harapan habang pinapatalim ang kanyang sandatang napakaraming simbolong nakaukit.
Sa paglipas pa ng minuto ay doon na sumagot si Dario ng, "Kahit si kamatayan pa ang aking kaharap, ay hindi ako aatras. Hindi ako ang tipo ng taong nagbebenta ng aking kaibigan. Makukuha mo si Baromeo kapag nagawa mong alisan ng buhay ang aking katawan!" Nang marinig ng mga gabunang mandirigma ang sinabi ng kanilang pinuno, ay agaran din naman nilang pinalibutan ang maninikil. Unti-unti na ring nagbabago ng anyo si Dario. Ay, kayong mga mabababang uri ay hindi talaga mga marurunong mag-isip. Wika nito habang kasywal na tumatayo at nag-uunat-unat pa. Kasabay ng pagtayo noon ng nilalang ay ang agara namang pagsugod ng mga ilusyong gawa nila Baromeo upang pangunahan ang mga gabunan. Nang tuluyan na silang makalapit sa kinaroroonan ng maninikil, ay bigla naman itong naglaho habang patuloy na humahalakhak. Kisap mata lamang noon ang pagitan nang bigla itong lumitaw sa likuran ng kasama ni Baromeo habang nakatarak ang napakatalas nitong pira. Hindi na nagawang makalaban pa ng suduklon, gawa ng agaran din namang nahati ang mismong katawan nito. Sa pagbagsak ng walang buhay na katawan ng kauri ni Baromeo, ay ang pagsigaw naman ito ng napakalakas habang patuloy na tinutugis ang maninikil. Sa pagkawala nito sa paligid, ay ang pagrinig naman nila ng mga katagang, Unang dugo na ang pumatak. Hulaan ninyo kung sino ang isusunod ko. Matapos itong sabihin ng nilalang, ay halos panay naman ang ginawang pagramdam nila Dario upang kahit papaano'y mahulaan nila ang lugar na susunod na paglilitawan nito. Pero kahit anong pagramdam noon ang gawin nila Dario, ay bigo silang malaman ang eksaktong kinaroroonan ng maninikil. Animoy merong isang presensyang humaharang sa kanilang pandama na siyang nagpapahirap sa kanilang mga kakayahang mahanap ang kinaroroonan ng maninikil. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakaramdam si Dario ng isang kamay na gumagapang sa kanyang balikat. Okay, ang lakas ng maninikil, no? Sipin nyo, dalawang pinagsamang kombinasyon ng malalakas na lahi ng aswang di siya makayanan. Mag-isa lang siya. Ang tanong, paano nila mapapatumba to? Mukhang kailangan nila si Lola Astring, no? Pero huwag kayong mag-alala. Malalaman natin ang sagot sa episode 24 at maya-maya lang lalapag ko na yun. Yun lang. Salamat.